YouTube channel. So for today's video ay tuturuan ko nga kayo kung paano gamitin ang app na Viamaker or Viamaker, kung ano man tawag dyan is bahala na kayo. So ayan, ituturo ko siya sa inyo, and ayan, karaniwan kasi itong ginagamit sa Sasswar or Slowmo videos sa TikTok. So yun na nga, magbibigay ako sa inyo mamaya na example, or magpapakita ako sa inyo ng example kung paano mag-edit ng Sasswar or Slowmo video. So ayun na nga, bago ang lahat, don't forget to subscribe on my YouTube channel and i-click my notification bell below para lagi kang updated sa mga uploads ko, and i-follow mo na din ako sa aking mga social media accounts para lagi ka ding updated sa buhay ko. So ayun na nga, sa mga nagtatanong kung, or sa mga magko-comment dyan kung available ba tong Viamaker sa Android or sa iOS, yes po. Ano po siya, tawag doon, pwede po siya sa Android or iPhone. So ayan, sa Android, syempre madadownload nyo siya sa Play Store, and sa iOS naman is sa Apple Store. So papakita ko sa inyo. Ayan, punta tayo sa Play Store and search lang natin Viamaker. Ayan. So ayan, dahil nga naka-install na siya sa akin. Ayan. Okay. So ayan. So click lang natin yung app. And then, ayan, wala pa ako nagagawang project. Wala pa talaga. And ngayon is gagawa nga tayo. Click nyo yung new project. Then, eto. Yan. So, after nyong ilagay yung video is click nyo tong click nyo pala yung add audio. Mali tayo. So, ayan. Tapos, click nyo yung extract. Then, lagay nyo ulit yung video. So, mag-extract na siya into music. So, ayan. So, dahil nga may effect na to, ayan, is hindi ko na siya lalagyan ng filter or ano, yun. Tapos, ngayon is i-split, magkakat tayo para mas maging maganda yung video natin. So, punta tayo dun sa clip na or sa video na, ayan, na parang magta-transition. So, split natin. Ayan. So, hindi ko na isasama yon para maganda. So, ayan. Oh, balik. Balik. Ayan. Ayan. Then, pagka-split is ayan. Split ko ulit. Then, after nun, click nyo yung video na sa gitna, or basta i-click nyo yun. Tapos, delete natin kasi hindi ko na yun isasama. Tapos nun, ayan, balikin yan. Tapos, click ulit natin. Then, split. Tapos, yan. Tapos, click ulit natin ito. Then, delete. Tapos, yan. Tapos, split ulit. Then, okay. Okay, so, ganun. Pagkatapos nun, guys, makikita nyo to, may ending, and meron siyang watermark or watermark. So, gagawin natin is click lang natin yan. Then, click nyo yung delete para mawala na yung watermark sa dulo. So,
next, ang gagawin naman natin is lalagyan natin ng animation. So, ayun na nga, kung napanood nyo yung tutorial ko kung paano i-download yung clipping na app or yung Chinese app is katulad lang nun itong Viamaker. So, parang English version lang po ito ng clippings. Kaya, and mas maganda to kasi nga, mas magagamit ng mga TikTokers katulad ko, and ayan. And sana kayo din magamit nyo din to. So, kasi nga, English version na siya. Hindi katulad nung Chinese app na, syempre, hindi mo maintindihan yung language or yung mismong app kasi nga, hindi mo alam yung language nila. So, next, ayan, balik tayo. So, click natin tong video. Then, punta tayo sa animation. So, makikita nyo, may in, out, and combo. So, yung in is for yung ang tawag doon sa start ng video or dun sa pinakaunang clip. Tapos yung out naman is for the end of this clip. Okay? Tapos ang gagawin natin, click natin yung in. Then ayan, madami ditong iba't ibang transition, ganyan. So, pili na lang tayo ng maganda. So, hanap ako ng parang pababa kasi 'di ba? Yung ring is galing sa taas din pababa. So, hanap tayo. Eto, swing. Okay, so nagkamali pala tayo. So, ayan, ang una pala natin gagawin is i-mute tong video sa taas. So, click lang natin tong mute video sound. Then, automatically nang mamumute lahat ng clips na in-add mo. So, ayan. And, ang galing, diba? So, after nun, is ayun na nga, balik tayo din sa paglalagay ng animation. So, ito yung una nating animation. Ayan. Okay, balik tayo. Okay. So, parang ganun. Then, tapos, lalagyan ko na lang din siya ng animation. So, sa in na lang. Hanap tayo ng maganda. Maganda yung mga rock. Eto, zoom to. Maganda. So, yan. Kayo nang bahala kung gaano kahaba yung duration na gagamitin nyo. So, kung makikita nyo, meron ditong effects. Pwede nyo lagyan ng effects. Hanap tayo kung may maganda. Yan. Etong gold dust, maganda siya. Doon sa last part ng video natin para magkaroon lang ng konting effects. Diba? So, nagda-download lang siya. Hintayin po natin. Tapos, itadarag lang natin siya dito. Okay. Nakailang okay na ata. Tapos, yan. Ang ganda. O, diba? So, ayan guys. Tapos na. Lagay lang natin to dito. Yan. Then, pagkatapos nun, ay kiklik lang natin tong arrow dito sa taas. Then, yung magsasave na siya.
Okay, tapos na siya mag-export and click lang natin yung done. And ayan. Panoorin natin. So, ayun lang guys. Thank you so much for watching. Sana may natutunan kayo. And, ayun, don't forget to subscribe on my YouTube channel and click my notification bell below para lagi kang updated sa mga uploads ko. And i-follow mo na din ako sa aking mga social media accounts para lagi ka ding updated sa buhay ko. So, ayun. Thank you so much. Kita-kits tayo sa next vlog. Bye-bye and God bless.